Blueberry
Madali to. Pwedeng tatlong fruits kung gusto niyo. 100 lang po siya. Tapos matcha. Plastic po. Matcha. Ako parehas. Ano ba yung pistachio? Mango to? Mango din. Pistachio. Ito yung una. Sige lang po. Kumusta ma'am? Ah, thank you. Ano po? Matcha po yung topping. Masarap po ito na. Ito na tayo ate. 100 each dalawa po, 200. Wonder dalawa. Yes. Cheesy cream. Thank you po. Kaya pinipilahan eh. Blueberry ano po?
Bali, dalawa na ba? Hindi, matraffic. Sabi kasi ngayon, may super team daw. Ano? Okay lang yung broccoli eh. Pag kinalahati pa. Halika na lang, ulam. Kaya lang ito. Mura na tayo. Ayan, ginagawa niyo. Kuling ko naman. Ito. I shatter and down these minds. Yet fan the fire that brings relief. May magic water na. Number mo na lang. Ay, number niya na tawagan mo ta. Magkano pa? 10, 20, 20 lang po. Ay, saan ka po yung... Hi, boss. Kuya. Ito, 20 lang. Kaya kain na. Ito mo ilagay yung sa para mabigyan. Ito mo ilagay sa... Ay, saan yung natin yung picture? Wait lang. Makikita ko yun. Naka-ano to. Wala naman mag-asang sa'yo.
mo lang.